Kiss me, and don't you dare fall in love with me. Hey guys! Hi mga B! Today, naisipan ko na i-share sa inyo paano ko nga ba ginagawa ang aking everyday makeup. Yes, my everyday makeup. Kung paano nyo ako nakikita pag nagsistream sa mga videos ko, and kung nakikita nyo ako sa mall, sa bangko, sa tindahan, kung saan man. But not my work makeup yung everyday makeup lang. Ipabahagi ko to sa inyo, lalo na for the girls who are asking for it, and for the boys, para naman ma-appreciate nyo rin pag may makeup. Okay? So, let's start the Makeup 101 Everyday Makeup Tutorial. So, of course, we will start with a bare face. So, todo na talaga ito. No anything, no nothing, wala. Talaga, bare na bare. Kita nyo naman, may pimple pa dyan, may eye bags pa dito. So, yan na yun. So, of course, it's gonna be a bare face. And for my everyday makeup look, lalo ngayon, pang ano lang to, pag kailangan ko mag-vlog, pag nag-stream ako, or pag may errands, grocery, bangko, o kung ano-ano man. Kasi wala naman work dahil nga we are still on the lockdown. So, I usually start with yung routine ko with skincare muna. Pero hindi ko na yon ilalagay dito dahil iba na lang yon. But, I put, of course, sunscreen, and then, spray. Wala lang. Gusto ko lang para fresh o ganyan. Something. It's, this one is, vlogger ka, girl. Vlogger ka. Pero, tsaka na yun sa mga vlogs. But for this one, for the sake of showing you lang muna. So, I first start with my kilay. Kasi sabi nga nila, kilay is life. And ngayon na sarado yung mga waxing, threading na salons, pahirapan. Kasi yung kilay ko medyo galit na. Makapal na siya, bushy na siya, magulo na siya. So, kailangan talagang kilayan para kahit papano, presentable naman. Lalo na nauuso na ngayon yung mga Zoom hostings, mga online hosting. So, kilay is life. Itong isa sa pinakasandata ko, guys. So, sorry. Ganyan. Sige. Kilay. Tip sa kilay. Ako, wag lang sobrang kapal na parang tinatuna yung kilay nyo. Parang hanggat maaari, make it look natural. Sundan nyo lang yung kung ano yung shape ng kilay nyo. Tapos parang ano lang, parang lang kayo nagko-color. Ganon. Okay, ayan. Sinundan ko lang siya. Kita nyo. Kasi shade nyo lang para mag-blend. Para hindi naman sobrang harsh na parang back. Ganon. May difference ba? Wala naman. Parang hindi na siya walang difference, guys. Kasi nga makapal na siya. Dahil nga, 4 na buwan nang hindi nag-groom. So ako, sinusunod ko lang yung shape. Drawing ng konti. Wala kang talent sa drawing, pero buti na lang kahit papano sa pag-ayos ng kilay. Eh, may ibubuga naman tayo. O, diba? Hindi ko sure kung pantay, pero basta ganun na yun. Ayan. Kilay is life. Okay. Ayan. So, yun na. Tapos na yung kilay natin. Bilis, diba? Kasi hindi naman pwedeng babaran nyo yung mukha nyo kung wala na. Yan na talaga yun. Yan na talaga yun. Okay? So, after kilay, usually, ginagawa ko next, very simple and basic lang to, guys, everyday lang. Lip tint. Lip tint and cheek tint. Tipid na tipid. This is from Laurent Cosmetics. So, yan. Gusto ko dito, 2-in-1 na. Tignan nyo naman. Oh, back. A little goes a long way. Basta may mapula, parang nasampal, pwede na. Back. Sa kabila din, ganoon. Pantayin nyo lang naman, guys, kahit papaano. Oh. Barubal, diba? Parang circular motion. Pero barubal maglagay. Oh. Back. Nakita nyo yung future. Tapos pati sa lips. Ayan. Ayan. Ganyan, Tapos yung taas, syempre, para bantay. Tapos, diba ganon yung sabi nila, yung mga ganon. May kulay na. O, diba? Yan. Pero, syempre, di tayo perfect. Lalo ngayon,
laging puyat, kaka-Mobile Legends, kaka-stream, kung ano-anong kalikot sa cellphone, kaka-social media, kakahintay ng bagong news, bad news, good news, so kung ano man mga announcement ni Pidots, ganon, o kaya ni kung sino-sino man. So, ma-eyebags tayo, tingnan nyo naman ng eyebags, so galit na galit. So, concealer lang, para hindi naman nakakahiya masyado. At saka yung pimple, kung ang tagal mawala, ayan, sama na natin siya. Ayan. Ganyan lang, guys. Naalala nyo, again, recap, kilay, tapos ikalat nyo lang ng konti, blend lang. Kilay, and then, tint, cheek, and lip. Ano ba, nagmumukhang tao na tayo, guys. Pak, ganun, pak. Ayan, teka, wait lang. Ayan. Sorry, hindi naman ito yung work makeup ko. Pinapakita ko sa inyo, binigyan ko ng idea ng everyday, as in, lip tint lang actually buhay na kayo. Pak. Diba? Tapos, syempre, ito, isa sa mga gusto ko to, pilik mata. Ewan ko. Gusto ko lang talaga yung parang lumilipad yung pilik mata ko. Wag lang masasaktan. Ganyan. Pagka, ang technique dito, sa dulo, matagal na press, tapos mga bilang kayo ng kaunti, mga 10, tapos pak, ganon. Tumirik. Tumirik ang kilay. Ang ganda. Makita pa yung mga muta-muta ko. Char. Tapos, do it on the other side. Again, isang pihit na matagal. Ayan, hold it for about 10 seconds. Tapos, pag 10 seconds na, bombahin yung pak. Kanan. Lumilipad ang kilay. Aminin nyo. Siyempre, mascara. Wala lang. Mahilig talaga ako mag-ayos ng kilay. Ng kilay. Ng pilik mata. Gusto ko talaga yung para yung lumilipad. Ayan. Kasi diba nga, sobrang plain. Ano ba yan? Ba't may muta? Char. Woke up like this. Ayan. Pag kabit kayo ng mascara, guys, tumingin kayo sa taas. Hindi ko alam. Kasi yun lang yung sabi ng makeup artist ko. Look up. Ganun. Diba? Lumipad. Ganda. Usually, kung pang work makeup to, pati yung ilalim ng pilik mata ko, nilalagyan ko. Pero since everyday, hindi na kailangan yan. Tapos, ayun na. Actually, parang yun na yun. Nilalagyan ko lang mismo ng lipstick. Wala lang, kung gusto kong baguhin pa. Artihan ko pa. Yan. Hindi ako ma-artist sa makeup, guys. Gusto ko may kulay lang ako. Happy na ako. Actually, maganda na. Yan, tapos nagsisetting spray ako. Spray lang ulit para, alam mo yun, medyo dewy, tsaka mag-last. Hindi ka naman mahulas agad. Yeah, so basically, this is my everyday makeup. Even if, siguro hindi na lockdown. Everyday makeup, pag lalabas ako na hindi naman work-related, usually ganito lang yung makeup ko. So, look at it. Cute ba? Yay! Ayan, ganyan. Pero, tapos ko kunwari, lumabas ako, tapos bigla nagkayayaan. Oh my gosh, come on, let's go here, let's go there. Nagkayayaan lumabas, pumarty, ganyan. Ang gagawin ko lang, lagi ako may baon na gold earrings. Yan, wait lang. Kabit natin gold earrings. The gold earrings. Ayan. Diba? So, parang na-upgrade na yung look. Na-upgrade na yung look nyo. After nun, ibubulon-bun nyo lang yung hair nyo ng ganyan. Tapos, ilulugay nyo siya. Alam mo yung bulon-bun means you ikot-ikot your hair. So, yan. Parang may konting curl. Tapos, ay, nalaglag. Ano yan? Okay. Ay, nalaglag. Ito nga pala yun. Okay, go. Tapos, ayusin nyo lang siya ng konti ng ganyan. Hindi naman ganyan kagulo. Sorry na. Sorry na. Ayan, bayan! Ayan. Konting ganyan lang. Gulo-gulo-guluhan. Tapos, ready na for other occasions. Diba? Pwede nang rumampa. Pwede nang makipag-date. Pwede nang umaura. Pwede nang magpa-cute kay crush. Pwede nang, hi, crush. Hi. Ha. Ganon. Ayun. So, I think that's it. Basically, that's it. That's how I do my everyday makeup. And at the same time, ganun din siya pwede i-transform into a night look like this. Nang very basic yung mga products, yung mga makeups na gamit. And sobrang bilis lang niya. Napansin nyo ba, guys? Ang bilis lang ng ginawa natin. So, that's it.
Next time, ipapakita ko sa inyo sa vlog talaga yung work makeup ko. Yun, mas madugo, mas ma-intense, mas makapal, and mas matagal. But this one, very fast, very basic, and very nice, very good looking, presentable. Actually, ayokong lumalabas ng may makeup, pero pinapagalitan ako ng mommy ko. Sinasabi niya, hindi ka man lang mag-ayos. Paano pag may nakita sa'yo? Sabihin ng tsaka mo, hindi mo iniingatan yung itsura mo. So, gets ko rin naman siya. And that's why I always do my everyday makeup every time na lalabas ako ng bahay. Kahit pabibili lang ako ng suka sa kanto, o pupunta ako sa grocery, sa bangko, or kung ano man. You'll see me like this. Again, that's my everyday makeup, and I hope you like it. Bye!